Ganda ng cambio mo ah. Kaya nga, ito alam kung magaling ang tsamba mo, malakas. Kilala kong kaliskis mo, oy. Hours later. Thousand years later.
So ito mga idol, kinamitan po natin ng liha tapos plywood para pa yung liha mo. Ito lang po tsura. Matalas. Tuwid na tuwid ang kanto niya. Ayan siya. Ayan siya taas. Like, share, subscribe, and hit the notification bell for new updates and videos. Alright? God bless you all. Okay. Bye. So, gamitan nyo po ng ng kahoy. Bayawan ko sa'yo. Para di masayang na kanto. Para maganda yung pagkakanto nyo. Pangilihan. Kahit itong wall, gamitan din nyo ng kahoy. Mas mainam po yan. Eh sa akin, kahit di ko nagamitan kasi padyado ko naman, kapado ko naman, saka isa pa, makinis pagkadali. Pagka makinis yung pagkadali nyo dito, kahit tatsap lang yung lilihain nyo. Bahala ka sa buhay mo. Yan. Pag makinis na, madali na siyang lihain. Basta maganda pagkabata. So ayan po mga idol, pipinturahan na natin bago ang lahat. Bago pinturahan is hugasan na natin siya. Magaling ka eh. Magsipilo ka ha. Dilaw na ipin mo.
Thanks for watching. God bless you all. Bye bye.